Sa bawat tawanan, sa bawat kwento'y buhay. Tara mag-camping sa ating alaala'y buhay. Maganda pag pinano ngayon itong 360. Hindi ko dito sa baba. May nagpakabit kay Ter yung 360 na awning. Yung balak ka, Parang mahigit pa sa 270 ah. Hindi pala yun? Hindi gano'n? ay 270 lang yata yun. Oo, 270 lang. 360 isang buong tatakit. Kaya nga eh, sabi ko, okay yun. Yun po, carry na po namin. Dito pa rin? One agent texted me a few weeks ago. And then, After the opening. okay. Hindi. Dinadala mo. Ano? Yung mga tray natin. Oo. Napaka. Okay na yun?
Second campsite. Nabudol kami nung camp venture din. Okay, boys. Hmm? In the dark December rain, you walk alone and try to drown the pain. You wanna cry, wanna kiss this world goodbye, but don't deny what you know inside. There'll be rays of sunlight after the rain, shining down on the misty mountains and the prairie plains. When we cross that troubled sea to meet our destiny, there'll be rays of sunlight for you and me. Oh, love can lead the way, like a breeze blows sailboats to the bay. Through tide and time, I'll keep your heart close to mine, lifted high. Then you will find there'll be rays of sunlight after the rain, shining down on the misty mountains and the prairie plains. When we cross that trouble. Tusok-tusok ko. Kasi ang tuwing tayo. Tawagan yung ano pa naman. Adaw, ayun o, tinola. Madali ang luto. Paano yung Sherman tank? Malalayo. Yun ang hindi kaya ng 4x. Nung kami magluto sila, nakatapos. Talaga nag-effort siya magluto. No, kami hindi kami masyadong ano. Doon.
Grabe. 1.5, 2 liters. Bote na. Lalaki ng one. Hindi ko sasabi ng tumbler. Okay, laban na po. Nangahamon, nangahamon. Sige ah. Hala, tumatakbo. Sige, nakabidyo ka. Ano kayong pangalan nitong baka, no? Ricky! Pasugurin ka ng baka. Kala mo naman kasing laki mo yan. Grabe ka. May race back, no? May respect eh. Itsura ng nervyos. Oh. Sige, bite. Bite. Yan ang gusto niya. Ayan, nag-aagawan kami. Sige, bite. Sige, pull. Pull. Eh, very good naman. Pull. Tigas pa eh. Saging naman. Sige po. Dami pa ba? Balls. Like see. Pakitaan mo nga mahal yung nagaganon-ganon mamaya. Tatas niya mamaya eh. Dito na kami sa Splendor. Po kayo. Ayaw ni mamaya pag-video to. Japanese show. Ito po lang nilisa. Ano mo sipag talaga eh. Hugas-hugas. Ayan, maghugas ka. Maghugas ka. What a nice view.